Sila 500 ako ano? 500. Ano namin po 16,000. May kapatid mo. Kapatid mo. Lagi. 500 na tugunan. Mayo ko di 1 po. Ano man? Kumaka mo ay. Junior. Paminaw ba? Upay, ang gusto ko na. Sa junior ko ngalis na. 150 unit. Mali ay. Magkapatid mong get biya. Hindi pa dali ba? Kung dali lang ako. Kinatong biya akong gagmay mula ako ka ng jugo. Mga on. Dito na sila mapalit mo. Balik-balik mo gas. Hindi, basta magkapalit kay basta garaw mo siya. Mga milyon na namin nila. Dia dah ibu tahu. Saya tu usah makulan kan itu. Mana dulu ni? Kau sana ni mo. Makulan? Tumeri dito. Kuan ni.